Pagkasalitaan ni Divina nga napakaluan, naladaw ka din ti amin, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, tagas taon ni manen, ti pa nagpaspapas mi kini James nga boyfriend ko. Nag-dinner kami, manong nemi, kat iminom kami pa iti arak. Kalpasan na, nag-check-in kami iti hotel. Dati-dati manong nemi restoy tararamitin mi kini James. Nalaing ti romansa ni James, manong. Nabisked ti pamagina, very neat, na bara ti kiti bibig na. Kang ganahin ko yung bagbaga, manong nemi nga nakalalaing isug na. Kang ganahin naman ti bagbaga nga nakaim-im sakano, manong nemi. Agkan na ti so aming napasat ti bagi no labsak ti agsao manong nemi ultimo nga nagbabaitan dagiti ramay ti sakak ket dilpatan na. Tas tamet manong nemi iti kinadalus ko nanitak nalapsatak manong nemi naglinis ti kotis ko. Kalkalingan na ti sukog ti barokong ko manong nemi ni James nga nakalalayang pay nga mangan manong nemi. Nagmayat tararamidan na kanyak pul kawanan ti pangisukatak ken kuana ti laing na manong magusto launay manong nemi nakustang sipsipan na kuana uri ko la isurot ti patong kong ipangalo nang ruwan nakustang dilpa-dilpatan na manong nemi ti perlas ulo kinikinitan na ko James matayak idiragsak gabuken ka. One and a half ti relasyon mi man. Nagkaskulaan kami ti college, kada idadda kami ti fourth year college, ison ti panangaklon ko ken kuan. When? Birthday ko, idi tagikuan nak iti damo. Graduating kami din. Aging gawa nung naming nga naggraduar kami, kalpasan na simbrek kami nga nagtrabaho. When? Kat masansan din manong naming ano kasta nga Friday night, ag-dinner kami. Kat kalpasan nag-check-in kami. Maminsan ti makalawas, manong naming, kada Friday. Aging ka manong naming, asang ko, napuputan nga ti aplikasyon ko iti Australia, kat na-aprobaran. Manong naming, sayang no sana kamapan ko na. Sayang no sana kamapan. Gundaway ko dito yung anak. Nga maka-igam iti Australian dollar. Netang ro naman nung name iti kapuna no apay nga. Inawis ko, nag-check-in kami, minom kami, nagpapas kami manin. Sa kabay nga rimor kami manong name iti hotel, imbaga ken kuan. James. Ada importante nga imbaga ken ka. Di ada nga right nga bagami. Di application ko sa di Australia nga mamalagtrabaho. Na-aprobaranin. Panawan ka. Panawan na? Umadayuak. Tapos nung listo ka makornong. Iti para kadata. Yan yung amin palang ti problema ti sweldo nito eh. Nabimbinas nagtrabaho ti abroad. No ti numanot sukat ti Australian dollar. No 40 di 40 times 40. Di kuha tayo, piso tayo. Malubusan na, sweetheart. Muna nga taon. 3 years. Kalpasan ti 3 years, agbakasyon na, agkalaysata. Sakto man ang subli. Divina, nakarigrikat. Tiba ko ng LDR. Long distance relationship. Tiba naging dayuda, panagin na dayuta, posible nga da makalipat at dagbaot panagayat na. Kasta ka diti ayat no? Agbaw?
No talaga yung patatignak, James. Urayam ti pa nagsublik. Sakripisyo. Bueno, kahit mo ka din ang kasawa ta pala mo na. Agkasal ta pala mo na. Saan ka palubusan? Ori saan nakapalubusan, mapana? Ori baga, nga nagpilit ka, napimbitas lang ng oksina ta? James? Anat dapat patikin ka? Di trabaho mo di Australia, awon siya, ka-boyfriend mo. James, maawatan ako ma. Please. Saan nga mabaling nga, Jack, gundawain da ito yung oportunidad. Dito tinururay ko, nga pa naka-approve, ti pa nagtrabaho sa jay. Please. Di ka't kayo tinasawan nga talagang nagpilit ka. Urayan na. Agsubliak to. Kakasanong ano tinasan ka mauray? Urayan na ka, talong tawon lang, sigamat. Sigaramatan. Rumortan. Tulad kan sa balayo. Tagawit ak tumatan. Accountant ni James manong nemi ak trabaho iti may sa bangko edinto ta siya ket may sa nga nurse. Wen manong tagibasitak ngamin ti sweldo iti private hospital nga magtrabaho. Nag-applyak manong nemi di Australia ket na-aprobaran itad palubusan. Ngem, impilit ko lahing man. Saan nakapalubusan di boyfriend mo? Apay nagpilit ka. Dinamag ni mama. Mamano ti kastoy akong daway. Kasanong araw din, no? Talaga nga saan nakamauren, James. Pero maaramid ko, No, saan na nga mauray, di sumapulak tumatin sa jet, Australiano. Di kahit nang sawen, saan nga kahit agkagasat, kini James. Nalpasan decision ko, ha? At ang plane ticket ko. At naka-schedule di pa nag-flight ko. So nga panak. Di, bahala ka. Imsi ka tilugi iha. Di magbaga kada kayo ngamin. Di ka pa nag-asawa, na ipayon di bagit, di may isang lalaki. Itatasan ka katuluyan, di. Awan, di mabalin po maipanakil sa bali ka lalaki. Nangar ba? Ni sumatigasat ko. Nusangan ta kami nagkagasat ka ni James. Awan, di maraming na. Nagturong at nga road manong name dito Australia. Adukam nga nurse manong name nag-apply. At may isang ospital, di pagtrabahuan mi. Adukam nga pinay nga nurses. May samat manong name ti pagawidan mi. Bali na tinakaihausan mi. Kagang ilang may kahawak manong naming sa bali ko nakladamit communication na istumit lang di cellphone. Hindi na mo manong naming matawagak, makapagsalita kami, makapagkinumusta kami, makatawan na kasta. Hindi ko maliplipatak ba din tumawag kang kuhan? Kaputi kinabisik. Samot nga rin tumawag. Samot na siya titawagan na. No saan nga tumawag? Jack mamuan ti ka sa saan na. No Jack mo tumawag. Awan tumawag ka na kami. May kaduha datan nga tawin man. Napukawen ti kami nakasyon mi, kalbasan ti may sakit guduwa nga tawin. Jakon tinawtawagan, di mo tumawtawag ka niya. Ore ka malang message, iti messenger nga, hi, kumusta ka? Aw mauray ko. Gamot ako mauray ko, sa anak mat nga, best message kin ko na. Tamangan no, addan na nasapulan na sa bali. Dintengen manon nimi, di pa nakalpas ko, ti atalong atawen, ngagbakasyon ako.
pinadas ko manunimi, tinag-message kang kuha na yung messenger na nga mabayagin na saan nga naka-online. Nagsukat nga tandi. Account? Sap-sap ulit manunimi, sa baling account na, wamit. Pinadas ko nga, tinawagan ito cellphone number na unattended. Di ko incorrect. Kaya nasawan din, araramatin dito nga SIM card na. Hindi makasangpeta kung dito balay, manong name. Ma, kumusta kayo? Kastoy, kasi hindi bagbagakang gano'n kasta nga tinawag na ang video call. Manong nga bulan ti bakasyon mo? Buwang nga bulan, mama. Tigad, may papas mo ti bakasyon. Kumusta kayo ka ni James? May sakit gudwa atawan ngawan ti komunikasyon min. Saan ko na makontak? Saan ba tumutawag ka niya? Diyak mo nagsukat ti SIM card? Diyak ba nagsukat ti Facebook account? Ngayon awanin ti tawag na kanya. Awan damag yun. Awan. Kasi nung nga makontak ko. Di mapangadyo balay da. Awan pa nga tatasawa na. Nagdinamag ko man na asawa na. Awan ka dito sa bali nga nakirelasyon ng sadyay. Awan, mama. Kit ninga ta James. Panagkunak, mama. Baka da sa balin. Ngimura da sa balin, no saan namat nga ayeten, kasi magpalat ayeten na. Mabali mong sinubyanan, di ba? Ito ang taramidek. Tumawag kag jubisina da. Landline ti tinawagak manong nemi edit agalas 10 iti pigat. Tinamagdan sinumastapol ko. Imbaga. Remor, ma'am. Remor beat. Agsublin to siguro yun after 50 minutes. Mabaling nga maalit cellphone number na. I'm sorry, ma'am. Salud-sudin minto pala yung iba. Umuna. Sakbay nga din may. Baliwak tong tumawag. Tuno 12. Before nga rumbar mga nag-lunch. Kasta nga tinaramid ko. Timawag ak manin. Sir James, telepono. Hello. Hello, James. Malasin mo? Di boses ko? TV na? Yeah. Kasang sagbat ko lang di kalman. Mabaling ka din ang kita ta? After 5 o'clock into malam? Ti dati-dati nga papapanantang restaurant. Mabalin? Hello, mabalin. Nabiti ka guni. Kinakno da schedule ko. Unawan. No, da bawanak. Unawan. Adang? Okay? Alas 6. Ito dating restaurant. Sige. Ride na to. Before 6 adda akong sadyay manunemi. Kalpasan ti 10 minutes adda isunan. Ti magdarak nga rin manunemi nga si mabat kang kuwanak at inarako po. James, I miss you. Oh. Ngamsan nga inarako. Inakal na kidi manunemi di kitakyag ko nga nangarakop kang kuwanak. What's wrong? 31 and a half years. Ada nagsabali na pasamak. Tugo ka, tagtugawak man.
Nag-order ka? Sampay. Nag-order arak? Pwede pa pananta. I miss you. 3 years. Kailiw ko dagiti arakop mo. Kailiw ko dagiti romansam kanyak. Kailiw ko di panangan mo. I miss you. Kaya mo sa na uti, kinarelasyon mo lalaki sa jay? Awan. Apay nga rin gasang ko nga naurit tawag mo. Nagbali na kang busy. Katsi ka. Apay nga nagbalik ko ti account. Apay nga saan ka matawagan. What's wrong? Pinayapahin na ti waitress. Waitress, manong ni. Waiter. Kunakin. Nag-order. Ngayon sa nga nag-order ti arak. Makan. James, I miss you. Naladawan ti amin. Ano? Naladaw ka din ti amin? Adaan akong sa balik kaya na yan. Saan nga sikan? Kahit na ko. Kahit nasa wen, saan kan nga yatin? Mabalim mong maisubli. Alawan, no, awaman communication na kat posible nga nalipatan na, itatanda akon. Imposible nga saan nga agsubli nga dakos ayat mo kanyak. Jack pulos nagayat sa bali, James. Siksikalain. James, nagsaganak man nga mangipaigan kati amin namin ko. Kailiw ka. Katsiyak din agkadi kailiw. No kasanot lang ang pimanaw. Kasta mo tilamang lang ka nagsubli. Just the same. No kasanot pindas ko. Kaskas din nga napintasak. Nadalusak, nakinisak, naimasak. Nyamawanin ti gagar nga mariknak. Saan ka di masulisog? Kanya? Ipakita ti poon ti barokong ko. Di mo ka di repaapan. Nagitiragsak nga ito nagpasaran. Sa balin ta rapapek. Ti babae nga. Ipatpatik ko ita. James, please. Susublim ko ang nagayat mo kanya. Please. Nagpagpakasi akin ka. Langan kami manong name. Kahit kalpasan data. Kahit kung check in ta, ag-check in ta, James. Please. I'm sorry. Adakarik, iti babae nga patpatikoitan. Na isisulain. Nga tsak saba, jak gumamit iti sabaling babae. Pinugustuhan ka lang. Kaputas ang sangpet mo, siyempre. Kaya mamuak no apay nga asdyan nga napukaw ti komunikasyon ta. Uray na tawag mo. Awan tawag mo. Di awan batin tawag ko. Diyak mo din makontak dati nga SIM card mo. Diyak mo din, dati mo din sa bali nga Facebook account mo. Nagbaliw ka man din. Kasi nung makontak ka. Imbaga kan kaya di nga saan kang umatatayo. Ngayon nagpilit ka. Di ka kahit hindi palubusan ka po dadyak maikari nga urayan ka. Kasapulang ka. Awang ka. Dadan sa pulang ka sa bali. Isuitan tayo patpatid ko. Hindi mo pala kahit agawid. Panawang ka dito agawid ako. Kinuna nakitibak dirin manong naming. Uy, di ka pinapanagbayad. Siya ka di nagbayad? Sino kuma? Sika kuma ata nagkagap-gapom ti abroad. Galabas si nagbayad din. Awan yung tugot ko. Urayin na. Urayin na dito sa nagbayad nagbihit. Urayin na. Ngimsang ko nga na uray man. Sanak nga inuray. Buisit. Posible nga mailiw kanya. Imposible nga dinakayat.
Kito rin mga pwede sabarin nga babae ti biyag na. Imposible nga di nakayat. Baka inturturod na lain. Kahit na lang sustinaran ti sa una. James, umay kadanunan ti palayo. Mas kaya parintubang iti sangwanam tapno amunak nga kasyan. Pidaramidi. Ore arig kun ti kumamkaman. Kasta nga tinaramid ko manunemi na nagdurbel iti balayda. Teka tulong daw manunemi ti masadag. Yes ma'am, sino kat masapulyo? Siyak ni Divina, ti girlfriend ni James. Malasin na. Umumay ito balay daidi. Mabait lang ma'am, nakdamagan na pastrakan ka. Huwag sa mong ngalas ka ng kadamagan, ilukat mo ti gate, sumbre ka. Ma'am, sorry, inakpasalutsudin na pastrakan ka. Lupay sabat na ito ang katulong. Bisik. Idagsublin ti katulong. Ma'am, nabanong ka nun ni sir. Nakakamasakong ko ti magsarita kin ka. Among ka na ti baro nga sa SIM card number na. Please, itod mo kanya. Ay, tsaka mo ma'am. Tsaka mo. Ulbud ka ba nakatulong niya? Imposible nga di mo mo. Cellphone number ti boss mo. Hamo mo. Sorry ma'am. Tsaka mo talaga. Sige ma'am. Sumre ka ko. Visit. Mabisit ka talaga, manong. Sakitan dagpakpakaasi, sakitan di kumamkamat. Basol ko ka di? Kapag talay di nga nagpilitak ka nag-abroad. Nalataw ka din damit. Nag-awit ako dito balay, manong name nga nadlaw ni mama. Di pa panagmurmuryot ko. Abay na napasamak. Di kayo nagdedayag ni James. Naman mama, nag-dinner kami, hindi na kahit nag-check-in kami. Napanak pa yun na mismo di balay da. Di na kahit napastrakan. Saan ka nagpilit no saan nakanakayat ni James? Nakababay na unang nagsikapayin nga babae di kumamkamat. Kaslawang pintas mo, kaslawanin ti mayat ken ka. May patpatid ko ni James, mama, ngayad ko nga mapasubli. Ulit ako magpay asawa na. At naman sa bali ang girlfriend nan, handamat pa nag-asawa. Jack sardingan dahi nga James. Jack sardingan. Ulit ako magtrabaho. Manong name itinaramid ko sumasar simmarono. Nabanak nagururay iti asideg ti bisina da. Hindi, panagruruaran di kiti empleyado, manong name, nakita ko ni James, nagturungan tinangi parkingan na ti kotsena. Nagdardarasak ng mesteg. James? Divina. Mabaling nga di kang sarita ta. Awanan tinaskan pa yung pagkasaritaan ta. Please, nagsinublanan to ko makaaddad kaya nayat ko. Kaya nayat mo pala, hanggang pala nga nag-asawa. I miss you. Mailiwak ka na itiro mansam. Mabalin? Mabalin, 3 hours lang. I'm sorry. Nga matadate ko ita. So nga, sorry. Inlokat nanti ko sa naman ang name nagtarayak na naman di bangir na rin daw. Inlokat ko, gamtsak pa ba ilokat? Pinagandar naman ang name. James! James, ilokat mo tiri daw. Ang loganak. James, please! James! Pinataray na mitlatan manong. Puisay. Di naman nga lalaki. Kasi lang din ako nagpapapasa ni di. Kasi lang din nakailaw. Nakapinmintasa ka. Po, na di kastuin. Hindi na tamang kita kanya nga lalaki. Kaslama mo. Mimastegak. Si Ken Efren, di ba? Yeah.
Sigabit ni Divina. Hoy, abay napasama. Aba di kay, ang nagluha na kainlukan ni James. Di na kayatin eh. Nagpilit na kami ni Ding na panja Australia. Yung gana po kawan di komunikasyon mi. Kahit nga sa kahit mo tagsublik ang kuha ng imsan na nakayat. Saan ako nakayat? Tadalan sa baling kaya na yat na. Amom, a friend no, sino? Di, sa baling kaya na yat ni James. Carol, tinagan na. Niya mamunak, hindi na minsan. Mabaling ka di nga mamuan ti cellphone number ni Carol. Tsaka mo. The cellphone number ni James, please. Efren, please. Sabi pa lang kami ipilit mo di bagay kang kuha na. Kaya dinakan kayat. Sumampol ka sa baling lalaki. Amat na may mesa ti lalaki. Kas kumakanya, kas pagkarigan. Ha? Nabintas ka di binya. Ngayon no saan akayat ni James. Saan nga pilit? Tasamad lang may mesa ti lalaki. Apay, ni kadilaing James, tinalaing, kiram talangak. Halos agpadpada kami ti pamagi. Diba? Nanditakit mo sa wan. Nasa sinot available, dyan ka. Kasi mo niya bagbagang available ka. Tama. Baka nalaring akim ni James. Di pa naka-FT iliw mo. Di problema mo, di ba? Yung saan nakamot na napat ni James. Sabi ko, di ko nagsapol sa baling ng lalaki. Siyak. Nakasaganak. Kahit natungpahin ka. Ako na ka lang kanyak. Kung masapol mo. No, itan. Awan appointment ko. Nadasawa mo, di ba? Natataingan ka ni James. Yeah. Nadasawa ko. Kapag nga ron. Kahit mo sa pulab, o nadasawa, parang sa akin ka. Gago. Litakan. Tulungot diyan ng lalaki. Tiyan mo na siguro, kahit pumatulak, sinundan nga mayat. Paumunay mo, titi pa nakikita na kanya ko. Nagkamatak namin kin James. Hapay namin. James. Saan kamat pa nag-asawa kay ni Carol? Apay ka saan nakasublian? Naumat pa sa bali ka nakaraman kanya ka. Siksika lang, James. Aging kahit may sangal daw manunimi awang maubrak na panak itimol. Hindi makitak ni James. Si James, nakadwa ng babae. Akbayan na. Dadya ti barong girlfriend na. Uy, ubing pa yan. Kasla, anak, kang naman nga anak. Ubing pa eh. Kinay kaya't nakadin ti ubing? Jack Marero, pay 20 na rin. Parang estudyante. Estudyante at girlfriend na. Siguro katulungan na. Nabande iti restaurant manong na ini. Nagmeriendada. Hindi, tatumakder ni James manong name tinurong na CR. Nagdardarasak yung masidig. Ay, Carol, di ba? Uwa manang, ma'am. Carol tinagan ko. Boyfriend mo ni James. Nagtatrabaho kan?
ang graduate na kamailang. Ato next month na graduarak. Di course of ng accountancy. Tulungan na ka ni James. Kasta kang peso. Naipaya mo ka din, di ba, gibking-kuana? Sino ka di? Siyak ti dati nga girlfriend na. Siyak ni Carol. Carol. Dibina ko na mga. Siyak ni Dibina. Carol. Adayawam ti boyfriend ko. Tano saan? Adata ka sa mapasama ken ka. Kinunak manong nemi ket tim malikud ako. Malasing kan. O talaga nga sa mga dayawam ti boyfriend ko. Talaga nga dadangas karabida ken ka. Nakunak tinakan. Mabinggayan ka ng sukatan na kanya. Tawad na pala 20. Nagistambayak manunaymi ng siim ka na kwad. Sigurado ang impulong na. Sinsinyas na matkas labagbagaan na. Aging ka manunaymi nga rumwardan. Sinipsiputak na sa dino papanandaman. Panda siguro shopping. Kaya ka di dyan ha. Kaya ka din ni James na dyan ka mapahingam ti siya. Napimpindasa ka. Ubing lang isuna. Simple lang dipindas na. Hindi ka nag-awit ako man. Nadaw latamat manunemi ni mama ti panagburmuriyot ko. Nyayat mabaspasama kang kaiha. Pumangpangit ka ti kasta nga langam. Kasta nga aramidam. Sabi ka di mo lipatan ni James. Kahit mahore kang ti lalaki nga mangpasyar kang ka. Mama. Matati mangpasyar ka niya. Kita sumapol ka. Sikat bang tedad ti motibo. Kad mas pagarigat na di mo kaya tan nagsubli di Australia. Sumapol ka ng trabaho dito. Nagsubli ka tinagkapong hospital. Sumari ka walwaliw sa jay. Kaya urayam ti lalaki nga kursunada ka. No talaga nga saan nakan akayat ni James. Bye-bye amon. Maladawan di ba nagsubli. Check pa lang nga pukawang tinamnama mama. Magaraming takti pumuspusan. Tapos mo pagsinak na ganito ka. Katsubyanan nak ni James. Sana palang pukawang tinamnama. Manong name na amuwak no sa dino ngagbasbasa ni Carol. Pinadaanak sa jay. Hindi malasing ko. Inisid ka. Carol? Mabaling ka nga nagsarita ta. Awan ti amok ang pagsaritaan naman. Imbiling ko ken ka nga adaywang ti boyfriend ko. Sa amon nga boyfriend. Siyak laking boyfriend ken ko. Hanggang mo buteng? Hindi pangtak? Hana ka mo buteng? Luan yaman ti kayat mong aramin yan. Hana ka na kayat ni James. Kabutas siya kung ti kayat na. Abi nga minyo papilit mo ti bagim. Hindi ka mabain? Kaya mo tungpahin ka? Sige, patasim. Patasim. Tinalyaw na tilikudan naman ng name na dlaw di kitipada ng estudyante. Muslada. Iba si dagda. Apay? Ha? Dito yung babae. Ipangpangtanak. Tapay. Check mo na mo. Pangpagtanak din. Kita. Lugo na kayo ta. Luguban tayo. Hala. Pinalaw-lawan tak mano. Ako na. Diyak ka sa pulan ti.
Wan, at sana ka magilaban ka na kayo. So, pimanawa ko mano. Kasto yung paspasama kaya. Manong naming kaputi pa nakariribok ko, bimalasi wag iti kalsada, nga jakit kitaan, no, adda sumungsungad, nga kotse, wanulugan, kahit kastoon ni para kakiktot ko. Ay! Tanda na ako, nadung para mano. Dim saag ti lalaki, nga nag-drive. Anong kahit mo mapasama ka? Mangiramraman ka? Apa yung bumalasi ko sa mo kitaan ti pagbalasiwam? Um, sorry. Sorry, kung amin. Ada amin problema. So nga, siya ko napanunot nga. Kinita na mo. Mangiramraman ka. Sorry ko naklangaro din. Anak kayat mo tapno. Hanggang nga. Tapno okay. Ang awatim ti pa nagsuri. Sige. Papanam namin. Awan. Kahit mo hakit magilugan na keng ka, tayo tulong na tibalay mi. Sige, magkaroon. Si Moro takmitlatakin ko naman. Nga baling guwapo ko na. Pag itulog na keng ka, baka kayat na kang itreat. Masang mananting rabi. Nasapa nga din na. Siya gaya ni Bina. Siya man ni Jojo. Nagabrasa kami mano. Po nagbarat yung takulap. No? Sige. Celebraran ito pa nagamamuta. Celebraran tati dandag panakadungpar keng ka. Manong name nag-order ti ara. Nakaw. Kung may alak, may balak. Kurso na darak na tara itong lalaki. Uminom ta. Selebrasyon ti panagamamuta. Amom, adot ka kasto yung istorya. Dandani ka na dungpar. Isto pa nagamamuta. Gayam, datatag katuluyan. Sigurado ka? Anyata mo, baka no, ibagak ti I love you, and I love you to ko na. Ano kami ti problema? Tadi mo may considerate ti bumanlasyo. Manong naimi saan ko nga hindi med kang kuwana. Inistorya kang kuwana ti amin namin. Napukaw ti komunikasyon nyo. E di pa nagbakasyon mo, at dan sa bali ng girlfriend na. Di nakamatin ka yan. O nagpagpakasi ka. Napangkasadyay, eskwela, tabi na laagam na di girlfriend na. Nga adaywan na. Ti dati ang boyfriend mo. Sabi kami ni papilit mo palang ti pag-him. Iti lalaki nga saan na kan nga kayat. Nagadutit sa bali ng lalaki. Kasla umakan niya. At asawa mo. O, pasawa. Abay lang nagtaad-asawa na. Samit ka diya. Ngayon kahit mo ka di babae, nga saan nga sikat imo na? Ano diferensya na kung ano virgin sa anin? Napimpilaspit sa anin nga virgin at tapos saan nga marigatan? Ken saan ka marigatan? Hanta nga marigatan. Oh, minom ka. Uminom ta. Uminom ta ka to ha. Kanuan yaman ka sa pulam. Nga pangkamkamatam iti boyfriend mo. I'm here. At tuyak. Baka nalalay nga iti boyfriend mo dati. Manong name tinired ko tiriknak. Hanga basta itad kulatan ko na. Ngem ka po ta nakaadok ti manong. Nikit ginundawain na matanti pa nakabartek ko ti loko.
in-check-in nakmat ka. Ah. Nabarte kak manong naming nga madlaw ko ken mariknak ti romansa ni Jojo. Alengbat nga mga tiloko. Allah. Narabid na ti amin nga nangep iti panakailiw ko manong name. Medyo nausawa na ako ket kunakala. Jojo, wala man yan. Ang panganap ti iliw, Jojo. Jojo. So, ang panganyak, nalalaing ka ng ti ex mo? Nalalaing ka. Nalalaing ka, Jojo. Nalalaing ka. Manong name manipod na idin. Dakamin ka ni Jojo. No mailiwak, tawagak, i-schedule ko. Anong name nalipata kong tinagsubli? Ija Australia. Tagalpasan ti talo nga bulan ni. 2 bulan di bakasyon ko ah. Habi nagbaling nga talo. Ken, ala. Ala. Talo nga bulan ni. Diyos ko. Gimata nga ti parang si test manong positive. Tinawagak ni Jojo. Jojo? Yeah. Kailo ka manin? Nakita na. Ande ba kaking ka? Ande ba gam? Masikukak. Masikuk ka? Dalawang bulan yan. Api ka saan nga nagsakbay. Sigurado mga tanga syakment lang ti amaneta. Sino ko mga ron? Baka ni James. Awang gamin ka ni James. Nakita ta, please. Iti dati. Urayin ka sa jay. Saan ko nga nauray, mano? Apay, tawagak. Agriring sana sungbatan. Sungbatan mo na, Jojo. Jojo, sungbatan mo na. Hindi ata sumungbat. Babae. Hello, sandetoy? Sino ka nga tumutawag iti asawa? Asawa? Hello? Yeah. Asawa na ka ni Jojo? Tiyapo kita ako nasawa na? Da. Ada may isang anak mi. Imbaga na nga ako nasawa na? Imbaga na ka. Imbaga na nga asawa na di ko mananugot. Tapay masiguga ni Jojo tama na. Kita mabalim mo ading ko. No ading ka. Siya asawa ni Jojo. Oh, may gusto din ang balingasan ko. Apay. Hindi maamuan ni mama. Kaga. Siniguradong ko nga palang mo na sakbangin mo ti amin namin mo keng kuwana. Ni-istorya siguro ti problema. Iso nga ginundawayan na matan. Di mo kat barupay, mama. Di mo kat talaga nga ompay asawa na. Tarantana. Dada malalam. Nanganak agpaisot kasukat ni James ang maadaman kahit asawa na. Poo! Itataga na kabalasan. Mangibabay na. Iso nga ti agdama manong name balasang akpailaing. Single parent. Balasang nga inaman. Agdarab-trabaho agit sa ospital manong name kahit no adagarim kanya ibaga kadakwada. Ada anak ko. Kaya't na kuri ada anak ko. Nga naalak ni lalaki. Siyempre, alangan ng babae na kala. Oo, mati. Seryoso nga mangarim kanya. Kao seryoso manong name nga mangipatid kanya. Kaya't dalayang manong name nga bunggunod ti amin-amin ko. Yaramidan ta ti ading di anak mo. Kunatagid di ka mailiw. Ngakaduan nga agarim kanyak manong kit addaanin ti asawa.
Apay kastoy iti panang ipapanda kanya, gapo ka di talaga nakakawalasan, itilaad da. Ngem anno gutek manong ngawan ti sabali nga kimbasol no sana siya. Siyak mitlaeng. Tay kunadan, ti tao met lang ti mga aramid ti bukod nga gasat. Tano nagan anatak kuma. Sa anak ko mga nagdardarasulos. Sang kumakasto ita, ti gasat. Anyway, agbabawi akman, ang nalado ka din ti amin. Mabali na kastaman. Ngamang namnamak pa lang, nga dan tumitlang lalaki nga naikari para kanyak, nga mangawat, iti napalabas ko. Iururay ko, no sinuray nga lalaki. Dito nga ron, di pa kasarita, manong nemi, kat thank you, tilaing mo nga nangibasa, kat sabi ko ma, tadamayin ko mat nga balaang, kadagitipatak nga babae. Sabi ko mat, tadamayin batik nga liwliwa, pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Divina. Thank you king ka, Divina. Bakit ba? Urayam ati lalaki nga naikari para kayong ka, Divina.